Nagde-declutter kasi ako guys ng aming closet. Especially yung sa akin kasi masyado nang madami yung damit ko sa loob ng aking cabinet. So, napag-isipan ko na gumawa ng video na mag-organize nung mga gamit namin, especially itong mga bedsheet, and pakita sa inyo kung paano ako mag-fold ng mga bedsheet, curtains, mga ganyan. Sana may matutunan kayo dito sa video na to. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Jean and I'm cleaning, cooking, organizing, baking, and sometimes gumagawa din po ako ng vlogs. So, ayan nga guys, for today's video, since talaga nagde-declutter naman talaga ako guys ng closet namin, especially yung mga damit namin. So, eto nga yung nasa likod ko, yung mga boxes. So, pangalawang beses ko na mag-declutter guys. And yung iba, nandun sa kabilang kwarto, parang 4 na mga plastic container. So, nauna pa yun. Before pa mag-pandemic, nandun na yun. So, ito, ang mga laman nito is yung mga damit ko na hindi ko na ginagamit. So, pinagpipilian ko lang yung mga pamimigay or talagang i-let go na. For today's video, since nagde-declutter ako, naisipan ko ipakita sa inyo kung paano ko mag-organize ng mga bedsheets namin, pillowcase, curtains. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya i-fold ng maayos para maging neat and clean siyang tingnan sa loob ng cabinet or ng closet. So, simulan na natin guys. Diyan yung aming lagayan ng mga bedsheets. So, eto yung parang flat sheets lang. Tapos, nandito yung mga namin bedsheets. So, kailangan ko siyang ayusin kasi para sa akin magulo na to guys. Actually, hindi lang naman to puro mga bedsheet, mga pillowcases. Meron din tong mga shower curtains. I-reorganize ko lang siya, guys. So, ang gagawin ko is lalabas ko muna sila lahat. So, ayan guys, nailabas na natin lahat. Ito na yung bedsheets natin, guys. Kung ang mga bedsheets ninyo is full garterized, gaya nito. Ayan. Actually, ang garter niya lang naman is sa taas and then sa baba. So, kung paano ko siya tupiin, meron akong style para maging malinis yung pagtupi ninyo ng mga bedsheets na ganito. It's either pahaba or pagitna yung pagtupi ninyo. Basta, yung garter nila, pareho, parang tutupiin ninyo. Ganito. Ang style ko is pahaba siya, guys. So, ayan. Yung garter niya, eto. So, gaganitin nyo lang siya, guys. Magkabilaan. Ganyan. Ganyan yung magiging itsura niya. And then, ilay nyo lang siya dito sa dulo niya din. Tapos, ito din yung kabila na garter. So, kapag ganito na siya, kung natitingnan ninyo, ito yung dulo, tapos ito yung kanina. Gawin ninyo, garter and garter dito. Tupiin. Pagsama nyo lang siya, guys. Pagsama nyo. Ayan. Tapos yung isang garter. Tapos isang garter. So, ganito. Parang lumiliit na siya ng lumiliit, diba guys? Tinupi ko na yung bedsheets. Tapos, ang itsura niya na para na siyang square. And then, ito na yung mga garter niya guys. Pinagsama-sama ko na silang lahat. Ayan. Kailangan lang parang ganito niya sila. Parang may ganito. Tingnan niyo. Yan. Ito yung mga garter.
ila-line up nyo lang sila lahat. Tapos, teka lang. So, ganito. Ipa-flat nyo sila. And then, ito din. Pagkatapos, pwede nyo na siyang ipag-tiklupin. Tapos, pahaba na naman siya. Yan. Tapos, tiklop. And fold ulit. Then yan. So, maganda yung pagkatupi. Yung pagka-fold niya maganda. And ito yung dalawang pillowcase niya. So, since nakaset yung bedsheet natin, dalawang pillowcase at isang bedsheet. Ganito din yung pag-fold ko ng pillowcase. So, ganyan. Tupi. Isa. Dalawa. Tapos, tupiin nyo sa gitna. Isa. Then, dalawa. So, mas maliit siya, diba? Same din dito. Same din. Isa. Dalawa. Then, tupi. Fold. Then, fold. Ayan na. Nakatupi na siya. Then, ang ginagawa ko, para hindi siya makaligtaan yung partner niyang pillowcase, ang ginagawa ko guys is, sinasama ko siya sa loob dito. Para kapag pumalit na ako kapag nagpalit kami ng bedsheets, at least, alam ko, nandiyan siya sa loob. Tapos, isang kuhaan na lang ng ganyan. Diba? Sa cabinet. So, ganyan ako magtupi ng bedsheets na full garterized. Sa mga towel naman, or towelette, kung nakikita nyo yung sa mga mall, diba guys? Yung parang mga naka-display. Ganon din yung pagtupi natin sa kanila. So, fold. Fold. Kasi maganda siya kapag nasa nasa loob na ng closet. Naka-organize siya. Yan. Ganito yung pagtupi ko. Nakuha nyo ba? Diyan. Face towel naman, kapag square, ganito din. Yan. Fold. Fold. Then fold. So, ganyan. So, hindi siya maki-space sa loob ng closet.
Para sa mga square pillowcase, simple lang yung pagtupi. 2 fold lang sa 2. Tapos, 1 fold. Ganyan. So, eto na sila. Pero, mas okay siyang tingnan kaysa kanina. Yung mga pillowcase din, in-arrange ko din siya through colors din. White, tapos ito, yung may mga blue. Ito, dito na muna siguro to. Kasi face towel lang naman to lahat. Then, ito yung mga pillowcase din, yung mga square pillows. And then, ito yung mga comforter. At natitingnan ko. Tapos, kapag kukuha ako, mas madaling makuha kapag ganyan dito. And, sa wakas guys, natapos din yung pagtutupi natin ng mga bedsheets. So, hindi ko akalain na matutupi ko sila lahat. Ngayon lang na naman kasi ako nakapag-ayos. Naisipan ko na i-arrange na din yung mga bedsheet natin. Yun lang. So, nakakapagod kasi, syempre, ang lalaki nila. Pero, mas na-enjoy ako magtupi ng mga bedsheet kasi parang square lang naman sila. Hindi yung kaysa sa mga damit, parang ang liliit. Tapos, ang dami. So, parang time consuming silang lahat. So, next time, yung mga damit ko na talaga yung i-declutter and papakita ko sa inyo yung mga naipon ko, as in naipon ko, parang isang bulto na siya guys, pang-ukay na yung mga nandyan ko talaga kasi may pinagbibigyan ako ng mga damit, kaso nga nagkaroon tayo ng pandemic, hindi ako masyadong gumagala. So yun lang guys. Next video is pakita ko sa inyo kung ano yung mga inalis ko sa mga damit ko. Hindi lang mga damit, pati mga bags. Meron din akong mga ipapamigay ng mga bags, mga luma ng bags. Kaysa naman itago ko na masira pa. At least magamit ng ibang tao, 'di ba? So, pakita ko sa inyo, hindi naman siya lahat branded. Baka mag-expect kayo sa mga bags ko. Hindi siya branded. Madaming bags na ipamimigay. So, kailangan kasi wala nang space para sa mga wala na kaming hanger, lahat na nakahang na. So, pwede ko naman sa inyo pakita yung kabila. Teka lang. So, eto yung gamit ko dito sa kabila. Ayan guys. Yan, lahat yan. Hindi ko pa siya naayos ng mabuti. Ito yung mga dresses ko. Ayaw ko siyang i-let go kasi alam nyo, parang lang kasi ito guys naliitan ko lang, nasikipan ko lang, ang mga dress ko, bago pa siya, parang hindi gamit masyado. And ito yung mga bags. Ito lang yung mga bags na nandito guys. Ayan. Pero meron pa ako sa labas, mga hindi pa ginagamit. So, kailangan ko siyang gamitin na. Kasi baka masira, 'di ba? Gaya nito. Ayan nagbabakbak na siya. So, no choice ako, kailangan ko na siyang i-let go. Tapon-tapon pag may time. And yun. Ayan Hindi ko na nakikita. Yung lahat ng mga hanger namin nandito na.
Ayan. Tapos si Jones meron din. Ganyan din. So, parang ano siya, crowded na. Parang hindi na nakakahinga yung loob ng closet ko. Tapos ito yung closet ko din dito sa baba. Ayan. So, next time naman guys. Thank you for watching. I hope you like this video. Please like, comment, share, and kung may mga gusto kayong suggestions or mga tanong sa akin, pwede nyo naman na i-comment sa baba para sa sunod na video, sasagutin ko lahat ng mga tanong nyo. Kahit anong tanong about sa akin, kung anong gusto nyo ipagawa sa akin, and kung gusto nyo magpa-shoutout sa next video ko, comment lang kayo sa baba. I-mention ko kayo sa aking next video. Okay guys? And also, please follow me on my other social media. Instagram, Twitter. Nagti-TikTok rin ako minsan. Kaso, hindi na masyado ngayon. Yun. May TikTok din ako. Ano pa ba? Vlog. FB, meron ako. So, follow nyo lang ako and like nyo yung mga other social media account ko. So, see you guys! Bye! Bye! So, yun guys. Thank you guys for watching. Bye-bye! See you on my next video. Bye! Mwah! And also, follow me on my other social media. Tough one. Not